So, hi everyone! Share ko lang sa inyo yung skin routine ko. Hindi pa siya ganun ka-perfect kasi meron tayong isa-solve na problem for 7 days. Ito siya, yung pimples ko guys. Ayan. At saka parang may mga marks pa ako dyan ng pimples na hindi pa siya natatanggal lahat guys. So, 7 days tatanggalin natin yung mga yarn. Papakita ko sa inyo guys from day 1 to 7 yung gagawin kong routine. Yun. So, titingnan natin kung kakayanin ba ni Dollskin yung mga sumpa na iyan na mawala. Then, before then, guys, ang dami kong maliliit na pimples na ayaw matanggal. Para siyang whiteheads na malalaki na papunta na siyang pimples. Ganun. Hindi naman ako yung pinimples talaga na madami. Pero, ginagamitan ko siya na foundation yung face ko. Kahit lalabas lang ako sa ganito after kong maligo. So, ayun guys. Panoodin nyo na lang yung i-share ko sa inyo. Ito siya. Ayan. Nakikita nyo sa mga vlog namin is lagi ko siya pinapromote. Ito siya, oh. Nilagay ko pa dito. Ito. Worth 300 pesos lang to guys. And set na siya. May soap, may toner, tapos may sunscreen, and rejuvenating yung pang night cream niya. So, ayan, basa pa yung hair ko, guys. Kakaligo ko lang. And then, nagsabon na ako doon. Hindi ko na mapapakita sa inyo ngayong morning. Pero, siguro mamayang gabi papakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit yung soap. Ngayon, mag-apply na ako ng sun care nila, guys. Before pala yung sunscreen, guys, magto-toner muna tayo. Ito siya. Ayan siya. Guys, eto, gumagamit lang ako nito. Maglalagay lang ako ng 1, 2, 3, 4, 5. Onting basa lang. Tapos, ganto-ganto ko lang siya, guys. Ganyan ko. Lalo na pag namamalat na yung face nyo, guys. Kasi ako hindi na medyo. Pag namamalat pa yung face nyo, ganyan-ganyan lang yung lagay, guys. Dampi-dampi lang. Toner siya, guys. Hindi siya cleanser. So, kasi pag cleanser yung ganun talaga, ganyan, parang tatanggalin mo yung makeup mo. Tapos, yung natira lang, igaganon ko lang siya sa leeg ko, guys. Nakita nyo may parang brown sa leeg ko kasi ayan yung mga namamalat. Tapos, after nun, toner, ito na nga yung sun care nila, guys. Kahit hindi tayo nalabas, guys. Kasi, di ba, nasa bahay lang tayo ngayon kasi quarantine. Naglalagay pa rin ako nito. So, later ulit, guys, papakita ko ulit sa inyo mamayang gabi kung paano ko naman ginagawa yung night routine ko. So, day 1 pa lang tayo ngayon, guys. Hanggang day 7, guys, gagawin natin to kung mawawala talaga siya. So, that's it lang. Bye! So, hi guys. Magna-night routine na tayo. Sasama ko kayo sa CR para mag-wash ng face. Gagamitin ko phone lang doon sa CR kasi wala akong lagayan na itong cup. Magsusoap na tayo. Hinahati ko siya sa ganito. Babasahin ko yung face ko. Tsaka leeg. Tapos, ganito yung gagawin ko. Babasahin ko lang siya. Tapos, pinabubula ko siya sa kamay, guys. And then, sa leeg naman. Mag-toner na tayo, guys. Kanina umaga lang, no? Ngayon gabi na. Tapos, ito yung itsura ng night cream. So, hi guys! Day 2 tayo na morning. Bagong-bago pa siya. Ayan. Ayan siya guys.
Bye! Hi guys! Second night na natin. Night dream. Bye! Third day. Ang fourth na to. So, hi guys! Fourth night na natin today. So, ngayon, mag-wash na tayo ng face. Dapat ganito siya, guys. Ang 5 days na natin. Medyo nagla-light na yung ito, parang pula na lang siya, hindi na siya dark spot. Tapos ayan, nagpipil ulit ako. Bye! Day 6 na natin to. So, hi guys! Pang 7 days na natin ito. Tingnan natin yung pinaka-result tomorrow morning. Guys, ayan, tapos na tayo sa day natin na 7 days and this is the result. Ayan, medyo nag-lighten lang siya guys. Siyempre, hindi naman siya makukuha in 7 days lang. Usually talaga, ang gamit ng Dollskin is 2 months. So, this is the result guys. This is not sponsored din. Gusto ko lang sa inyo ipakita kung ano yung ginagamit ko. And within 7 days, nag-fade na. Hindi naman siya ganun nawala agad. Kasi nga sabi sa inyo, 2 months talaga siya ginagamit. Medyo nag-fade na. And the rest is kuminis na. Parang siyang nag-glasskin. Hindi ko alam kung nag-justify ng camera yung face ko. Pero in person talaga guys, yung mga pamumula na yan is, guys, is hindi na siya ganun kahalata eh. Tapos, ano pa ba? Ito siya guys, yung ginagamit ko. Ayan. 300 pesos lang siya guys. May sunlock na, may night cream na, may toner and soap. Pero guys, hindi lahat ng effective sa akin is effective din sa inyo. Pero try nyo na rin ito. Try nyo na rin kung effective din sa inyo. Then, balitaan nyo ko guys kung anong magiging result sa inyo. So far, so good. Wala pa naman akong feedback na negative dito sa Dollskin. First time kong gumamit ng mga ganitong set. Hindi ako gumagamit ng mga iba't ibang brand or basta wala akong nilalagay sa face ko. Basta foundation lang, tapos soap lang. Ito lang din pala yung mga kasold sa no makeup, no filter needed ko. Yan, lalagay ko dito. Yan, mga walang filter yan. Ayan, nakikita nyo naman, nag-boost yung confidence ko. So, ayun lang. I highly recommend this product, guys. Kung gusto nyo mag-avail na to guys, PM lang kayo sa akin. Nasa baba naman yung
Facebook ko or Instagram ko, message nyo lang ako doon. PM nyo ako kung gusto nyo mag-avail. I-ship natin or meet up sa abot ng aking makakaya. 300 pesos lang. And kung gusto nyo mag-reseller sa mga estudyante dyan, sa mga mommy, help ko kayo guys. Help ko po kayo. PM nyo lang ako. For more question and concern, message nyo lang ako sa Facebook ko and Instagram. Sasagutin ko kayo guys. Yan. And that's it lang guys for this vlog. Bye! Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.